ay kinuha po natin mismo sa may Microsoft. Ito po ay free. Libre po nila ito para magamit po natin. So, hindi natin ito pinirata. Yan. So, ang gagawin po natin, hello guys! Welcome back to our channel. So our videos for today is about how to make a bootable USB. Siyempre, di ba, naalala na gumawa tayo ng PC pero hindi pa natin magamit kasi nga walang Windows 7. So yun, ngayon tuturo ko sa inyo paano ba tayo gumawa ng bootable. So dahil sa demand ng iba na nagtatanong paano ma-installan ng Windows 10. So ngayon, bago tayo mag-install ng Windows 10, kailangan muna nating mag-download ng bootable. So paano ba anong bootable? Okay, yung first step na gagawin natin, punta tayo sa may Microsoft page o kung ano man yung browser nyo dyan. Tapos type lang natin dito Windows 10 and free download Microsoft. Okay. So, ito hanapin natin yung merong Microsoft.com. So, itong pagaan natin, hindi ito pamimirata. Kasi, ang dami ko nabasa na meron mga nagtatanong paano daw gagawin, kailan daw ba may update, yung mga gantong So, yun, kailangan i-update pagka kailangan ng update. So, ito po ay kinuha po natin mismo sa may Microsoft. Ito po ay free. Libre po nila ito para magamit po natin. So, hindi natin ito pinirata. Yan. So, ang gagawin po natin is download po natin itong tools. Yan. Yan, so saglit na naman siya ma-download. Okay, pag na-download, open file. Tapos yes natin. Make sure pala na nakasaksak na yung ating o naka-plug in na yung ating drive. Yung gagamitin nating USB or kung meron kayong 8 gig na USB, kailangan po kasi dapat 8 gig para hindi kasi kaya ang 4. O kaya kung meron kayong memory card, cellphone, pwede po yun na 8 gig. Gumamit lang po kayo ng card reader. Okay, yan. Applicable and licensed term. So dito nakasulat yan. So wala naman nagbabasa niya. Pero kung gusto nyo basahin, pwede nyo siyang basahin. Ayan, tapos accept. Yun. So, sabi dito, what do you want to do? Upgrade this PC now? Siyempre, tayo dahil sa gagawin natin siyang bootable, create installation media tayo. Tapos next. Okay, select language. Siyempre, English. Wala naman kasi dito ang Tagalog. Tapos, edition, Windows 10. Recommended. Alisin na natin recommended kasi. Yung recommended na to is sa PC. Kung ano yung PC yung gamit nyo. So, tanggal natin yung check para mailagay natin kung ano bang edition yung gusto natin. Okay, tapos 64. Pwedeng both. Yan. Pwede siyang both kasi merong 32 lang, merong 64, pero mas okay na yung dalawa para sigurado po kayo. Okay, tapos next. Tapos yan. Choose which media to use. Flashdrive, ISO. Siyempre, anti-Flashdrive. Yan, so, yan po siya installing. Antayin lang po natin siya. Hindi matagal to kasi installing na po to ng OS. Kaya, yun, antayin natin. Ayan, sabi naman dito, feel free to keep using your PC. Kung gusto nyo muna magkape, pwede yan. Kung nasa computer shop kayo, laro muna kayo ng games. Or kung nasa bahay kayo, linis-linis muna ng bahay. Yan, so antayin natin. Medyo matagal to siguro. Depende sa may internet connection nyo kung gaano siya katagal mada-download. So, yun. I-ano ko na lang siya. I-cut ko na lang para hindi maubos yung oras natin sa pag-antay ng download. Yun guys, dahil sa tapos na natin yung isa, ito yung kasunod na verifying na siya. So, antayin lang din natin itong verifying. So, yun. Medyo matagalan din siya ulit. Kaya antayin lang din natin. Laro muna tayo kung ano.
O kaya, linis bahay para matuwa si nanay. We go! Yun, malapit Thanks. na. Konti na lang. Okay, Alex, Konti na ano tayo. natin yung bawat... Yun, so guys, dahil tapos na siya, yun. Ayan dito, your USB flash drive is ready na. Okay. So, tignan natin yung finish. Okay. Deploying drone. So, yun. Pwede na natin gamitin yung ating so, yun guys. Dahil sa tapos natin ma-download, ito na siya. Ito tayo dito sa may ating this PC. Check natin siya, oh. Ayan na siya, oh. Makikita natin. Yung kaninang walang laman, napuno na siya. So, ba't ganyan pa itsura niya? Ang gagawin lang natin, eject muna natin. Okay. Tapos, plug in ulit natin siya. Yun, guys. So, pagka-plug in natin, nag-iba na itsura. So, ganyan na yung mangyayari sa kanya dahil ready to use na siya. So, yun, guys. Dahil tapos na natin gawin yung ating bootable USB. Yun, next video po natin, i-install naman po natin siya dun sa ating HDD or sa ating SSD. Or kung ano yung meron tayo, kung M2 or NVMe, doon naman natin siya i-install. So, yun guys, ganun lang siya kadali. At kung nag-enjoy po tayo sa ating video na to, please like and share po para malaman din po ng iba kung paano po gumawa ng bootable USB. So, ayan guys, salamat sa pagsuporta. Thank you.